Magandang araw sa inyong lahat at sa ngayon pag-usapan natin yung katatapos lang na laban ni Edward Kelly at saka si Ahmed Fares. And nakita naman natin sa previous pag napanood yung mga laban ni Ahmed, galing niya sa submission. And aside from noon, meron pa siyang mga striking. So, halos yung mga finishes ng laban niya dati, submission. And kay Edward naman, alam natin, striker. And meron din siyang mga knockout na mga kalaban previously. And nakita natin sa laban niya ngayon yung improvement sa kanyang ground. So pag-usapan natin sa first round nila ni Ahmed, halos maganda yung exchange nila. Exchange nung striking hanggang naka-takedown din dyan si Edward Kelly, control. Tapos pero nakikita natin yung mga submission attempt saka yung mga escape din na paano tumayo si Ahmed. Then sa second round, meron yung point doon na leg catching si Edward Kelly. Pumunta takedown pero nakaset up pala yun. Pumunta sa triangle choke na muntik nang tumapos sa laban. Pero kuhang-kuha nakita natin at meron na ngayong sign yung paghinga ni Edward Kelly doon, nakuha na siya pero na-manage niya pa rin nag-escape. Kung titingnan nga natin, halos nakuha na sana siya doon, pero yun, medyo isa yun paano kaya naka-escape doon. Kung nakita nyo yung nag-escape siya nung una, naka-grip din siya, tapos yung body weight niya kaya hindi maka-clip ng gusto yung paa ni Ahmed. May fix niya sa triangle choke. Pero nung huli, nabitawan na Edward. Kaya doon, sumikip lalo. Pero kung nakita nyo yung tuhod ni Edward, nakatukod doon sa puwet ni Ahmed. So may tulong yon para maka-escape siya doon sa triangle choke. So yun yung mga isa na pinaghanda natin. Kasi alam natin yung triangle choke. Triangle choke, yun yung isang pamatay ni Ahmed. Which is, yun yung isang way escape ni Edward, maka-escape siya. Yung tukol sa puwet para maka-create siya ng space, makahugot yung kamay. And yung isa, yung true body weight, hindi masyado kasi yung core. Hindi masyadong power dahil yung core ipit. So, yan yung isa na game plan natin, yung papunta doon sa mga submission, maka-escape. And yung isa is yung control, which is nakita natin, kinontrol na Edward. Nung na-escape niya yun, napunta siya sa control. And sa first round, nakapunta siya doon sa half at meron yung nagpa-pound siya, elbow tsaka pound. So yun yung way para maka-gain siya ng mga puntos. And tinapos nila hanggang yung second round. At sa third round, nakita natin yung fatigue kay Ahmed Fares. Halusin na naka-flat-footed na siya, nag-aantay na lang habang tinake advantage ni Edward doon na nag-gain ng mga puntos. Ang naging kulang lang ni Edward doon is naging hesitant siya sa third round. Nakita natin yung fatigue kay Ahmed na naka-flat-footed na siya tapos nag-aantay na lang. Yun sana yung chance ni Edward to finish the fight. Kasi as an athlete before, and as an athlete, as a coach, pag nasa iyo fatigue, kahit kaano ka kagaling, pag pagod ka na, wala na yun. Tapos na, lalo pag yung kalaban mo ay full pa yung tank. Ang sa akin lang, opinion ko kung bakit nanalo si Edward is halos yung close yung first round nila. And yung second, doon lang naman yung points ni nakagain siya doon sa near finish, near submission, which na-manage ni Edward na naka-escape. And mas dominant si Edward sa mga striking. Mas marami, yung halos third round, dalawa lang yung strike ni Fares doon. Pero si Edward, marami yung mapumasok, yung sipa, tsaka straight sa chan. So, try natin i-review yun, then makikita nyo paano siya naging nanalo through points. Sabi lang natin dito sa part ng Team Lakay, makikita natin yung improvement
improvement nila sa pati sa ground wrestling at doon sa ground nila sa submission. Na nag-attempt din, pinilit din ni Edward na mag-attempt sana, pero syempre that's yun yung field naman ni Ahmed Fares, kaya mahirap hindi na-execute ni Edward Kelly yung kanyang submission. So magandang result na naman to para sa Team Lakay. Nakabalik tayo sa pagkapanalo. So abangan natin yung mga susunod pa na laban ng Team Lakay at makikita nyo gaano kagaling yung mga next generations natin.